Hello guys, ayun tinawagan ko yung asawa ko guys kasi yung car ko ayaw magbukas guys. Ewan ko bakit ayaw oh. Hindi ko siya mabuksan. So sabi ng asawa ko pupunta daw siya kaya hihintayin ko siya, nasa work siya. Hello guys, yan si Kungkung oh. Kungkung! Yan, aalis kami ni Kungkung guys. Kaso yung sasakyan ko di ko mabuksan. Kaya hinihintayin namin si Papa. Hintay namin yung asawa ko na, kasi may isa siyang susi eh. Sa akin baka wala nang... Ayun, nagbukas na. Pag ganun ko, nagbukas siya. Ayun guys, bukas na yung sasakyan ko. Come on, Kungkung. Bukas na siya guys, pag pindot ko. Ayun. Bukas na siya. Paano yan? Si Kungkung, ayan, malungkot siya guys kasi gusto niya magtakbo-takbo. Uy, makapiright tayo dito. Asawa ko. Ayan na yung asawa ko. Ay, mali. Asawa ko! Ayan na yung asawa ko, guys. Gumine! Saki yung to open de kinai. Fake じゃないのか。 No, fakeじゃないよ. Guminasay. Hi muna. Ha? Hi. Hi. Ayun, guys. Ayun, guys. Oh, don't cry, Papa. Kungkung crying. Dosta. Nande crying, Kungkung? Crying, Kungkung. Arigato. Gumene. Don't cry, Kungkung. Ay sus, kawawa naman. Kawawa naman ang Kungkung. Hello guys, ang malas talaga ngayon. Nandito na kami ni Kungkung sa bibilhan namin ng mga gamit niya. Kaso close guys. Ayan. So pupunta na lang kami ng Himawari. 'Di ba, Kungkung? Sana malaglag. Oh my god, pag malaglag patay. Ang init, grabe. Buti na lang hindi ako nag-jacket. Winter guys, pero ang init. Dozo. Okay. Sana hindi matumba yung aking camera. Mabigat naman siya kaya hindi siya matutumba siguro. Daijoubu, Kungkung? So, ayan guys, nabili ko na yung bibilhin namin. Ayan, yung cotton buds ni Kungkung at saka yung sabon niya, at saka shampoo niya. Shampoo ni Kungkung. Ito lang yung binili ko guys kasi wala na siyang sabon, wala na siyang cotton buds. Kawawa naman si Kungkung. Diba, Kungkung? Umiyak siya kasi gusto niya maglakad-lakad. Ayan oh. Gusto niya maglakad-lakad. Palakad-lakarin ko muna guys. Uy! Pwede!
Ayaw niyang umuwi. Saan? Uwi na, Kungkong. Bye-bye. Bye-bye na, Mama. Ayaw niya umuwi, guys. Come on na, Kungkong. Bye-bye. Hoy. That's dirty, no? Come on. Kyle. Kungkong. Tumakbo na naman siya. Kungkong, kaya na. Hey, inside na. Kungkong ay ayaw umuwi. Bye-bye. Bye-bye.